Pasaport. Yung yelo dati. May lapag na. May lapag na. Wala siya maulin. Hindi mo ay kwarto pati ano. Tigigaan. Tigigaan ako ako. Madali. Sarap. Kung binagsakan yung protest ko ha, bawal. Pagmatis naman. Ganun pa rin. Yun o. Ako sa kasuga. Nakin ito. Nakin yun. Para ba na siguro mo niya magkano. Sura! Gusto mo na yung tinaigo. Thank you, pero. Ang ganun, Joe. Basta na di ka. Basta mo di. Ano ito bubuhay na lagyan ko? Wow. Oh. Paano ko ba dito pala? Pare,
sakay. Ha? Okay ba? Hindi ba pumunta mo? Magwal ba sa biya ka may pisong. Ha? Ito man patay.
Yun. Ganito. Okay yan. Ang size ng sigarilyo, ulo ko siya.
Hello? Matapang.
Okay. Nasa
Ay, di ba? Ano ba may itong kaldero? Ano kaldero ba? Ako na dito, tawag mo ba yung hayang?
Ah, alas 7:27. Ah, okay. Ay, eat.
Yun, doon sa General Mungkok yun. Kasi, doon sa akong second people. Ano tayo na natin na sa isa. Hindi ka na rin. Kasi hindi ako dito pa. Ano doon?
Mo wala din yung malagay mo. Walang ipit sa legendary. Ha? Walang ipit sa legendary. Ay. Mo? Ano mo legendary? Ayun, bravo. Init ko na siya. Ayun, pulo. Ano? Tao. Ipit, bravo. Legendary. Yes, mag-aak na po. Ebe. Oscar na yun. Hindi mo, dagdagan mo muna. Oscar na lang. Yun. Bilang ba? Bilang na ako ang buwa. Bilang tayo. Bilang ang Facebook. Ayun muna. Ha? Nalagot. Baka may nagigay sa ako. Mo, tingnan mo, isa lang mo kaysa ano. Minsan, degree na ka, Biago. Kung magagana. Balik mo, create account doon mo. Wah. Balik mo, create account. Wala pa, ano mo. Super slim mo. Kung anong kinag mo. Yan. Wala meron. Yan meron. Ako sa mga mga. Ano daw? Yan ang ano, number. Ano ba sa inyo mo? Kung yan ang number. Nanalapin mo. Ate. Sila mo ba number? Yan meron na. Hindi lang mo ba sa rupang ito yan?
arbet, legal, legal. Pero,
Ayan na, buko na. Ayun, tapos na. Puro kaya, puro mga puso na yan. Puri sari ko, puri sari ko, puri sari ko, ini pilihan itu kan, ayo apa? Aku ini kalau mau tahu, ada yang mau mulai ikut, may lamok na, ay, tama din. Pero, naging mo, uy, ay, pala mo kaya, hindi pa pinaka, dinuto na ako, hindi ko na walang lamok. Uy, ano ko na ba yun? Amat na. Lamok ko kaya? Ako ko mga lamok. Ilan na ba sa mo?
yung bukod, di ba?
Oo, tuloy.
ko nga po. Tapos na, kaya Wala pa na pa ang mga gawa ko pa na siya na oo. Diretso.
Hindi, nag-ibo mo. Kasi, hindi yung parang ganun. Puso. Ay, pagulod. Ay, dito eh. Oh, tadi. Memang. Wala ulang. Oh. Ang gulo.
Ano na po? Isa ka lang kailangan. Ha? Nasa ba niya nakuha? Baka. Nakuha po siya. Ano po? Gimana mo ang ramo? Siya mo. Handshake. At sabi ko lang na ito ba, kung tawaran mo ito na, dyan sa tawaran mo. Ano, hindi na natin mo eh. Nahimik ka, Hindi ko sabihin ko. Ako na ako mo. Kasi, hindi mo ako gusto. Ano na? Hindi ko ako yun. Hindi ko na nila. Diba, kaya ka. Sabi mo, tayo mga. Sabi ko, okay? Sabi ko. Dali na mo. Ano mo kung ako? Ano? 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 Ito, dali na ako. Ito na ako. Wala na karo kung bakit dito. Kasi may nakalaw ko. Sabi ko, sige ko kayo mga na. Hindi ba kayo customer? Hindi mo. Ay, mga kalog, dito kayo. Ay, naman. Yung pag-review. Ano ako na kasi? Dito yung ano, video, ano, yung mga monster. Dali na, uy, wala na, wala na. Ano? Sige, ako tuwa yun, ako tulo. Wala na ka, dahil yung mga na. Pwede na yun, start na yun. Wala to ka na si pinag-Facebook pa nga eh, oh. Ano nga ito kay Riding? Dali na, ano nga, bumunta na, anong gawain ito, mga kaya. Dali na. Ay, naman na, Jay, mamiwan mo na kami. Leon, ano, Leon. Dali na. Oo, kapag na nga, ma-open pa ito pala mo. Yun, pwede na din. Crazy, ano mo, pala mo. Teka naman, mga crazy, kami na mga. Sabay pa ng dora. Sorry, di na mo pala na.
Sige, hindi mo takot. Sako. Out na. Sige, makasip mo, ginangulit ka na. Yung kinagat. Wala mo naganda ko. Ay, nakalupot. Tang ina mo ha. Pati ka po sa bigang ko. Pati ka po. Ang taro na lang eh. Pwede ka karo. Pwede mo lang na yun. Water sa na. Dali na lang. Ano yung ka lang. Hindi ni kaya yung wala. Water lang ako. Water lang ako. Ano man, Che? Water mo na, Che? Water sa na. Wah, puta ka. Ina ka ha? Anak ka ng tete ko ina pa. Ang wala yung pamambiyan ako sa'yo pwede kumakakasama. Bubo nyo ha? Bubo nyo ha? Like ka kayo. Ano mo na water? Una ka. Ay, ito si Diyo na ay. Ay. Ah, pinagbigyan ka. Wala sa audio ako, wala lang yun. Ay, pinag mo, hindi ko malayan mo. Hindi mo malitaw ka nga. Yung, ito mo, ni. Game. Pero kasi ko pa, karaw-karaw na yun. Puto na nga yun. Para di ka naraman pa nila. Gusto mo kaya ako? Ako kaya ako kung magkaroon sa inyo. Hindi ko mga si Papi. Ay, si Papi. Ano rin kayo po? Ay, ay, pangalan niya. It's relax, it's the fucking food. Luto. Ano yun? Bakit na nga? Bakit daw? Bakit na yung masakit sa taas? Oo. Gusto kaya na iba ko? Iba nga eh. Bakit pagbigyan mo muna na ayos na? Yun. Puta naglipat ang nga sa kuya. Ayaw makaya-kaya nga. Pinapin ka nga yun. Ang makaya ka to. Oo, ganyan nga yung ulo to. Ang gandaan. Saka naglipat ang nga eh. Hindi mo yung dapat pakay buhay. Ganun mo si Julio. Ay, pagbigyan ko mo sa natin. Bago. Pati pagbigyan ko na naman. Puro. Pagkano yun, ay ko lang. Ano lang na yes,
Ito nga, hindi ko sige, tawag lang mama. Hindi ka na ako. Oh, si Palago! Chat mo sa ano? Hindi ko na, dalawa pa lang po. Gusto mo yung ano mo pala mo yun? Kaya nga ito na pa ito. Kasi ano yung pinakang
nangyayari ko yan. Live talaga dito. Oo, makakulog ka pa lang. Doon ka pala. Utang nga sila. Wala pa na pag-ibig ko na. Hindi mo na talaga ito. Wow, this guys are gonna ha. Ano may may buhay? Dua-dua, pada apa mas? Untuk melakukan tujuan. Tinggal, dapat cuma jalan dulu. Dapat boleh jalan. Dapat boleh jalan. Pwede na nyo. Pero mag-ino. Uto pa na? Siya nagkaroon. Sabi ko kay Panginoon na
Ay, ano yun, actually. So, relationship lang. Ay, ano, yung pang-cake. Cake. Kinakaya ba yun? Wala akong ipagtira yung kakaya. Raon. Sabi na nga sa Spire. Ano pa rin ko? Panayang bahay. Hindi ko pa ano ng cookie. Sila ba kasi sa lagi? Ano wala? Ano ba dali? Kuya namin doon. Ano yan yun? Lubos na mabasa. Git tagbo. Kasi wag mo na kayo. Ano mo isa? Alam mo ba si CJ? Ay, daw ko nga ito. Alam mo, ma'am? Bukan di ba ba? Parang sinasabi mo, yung future mo. Basta alam mo, nag-trip ba ko yung Kaso ano na nga ito mo na ako mo siya. may kapag ba gusto okay na sa mo. Sa parang ni ma'am, parang ni ma'am na. Tapos yung kapag mo, that, parang ni, ano? Parang naganda sa si CJ. Ha? Iya, parang basta na pinagawa mo. Oh, shit.
Sabi ako, okay na, start na, mga daan. Uy, mag-start ka na. Umaya ako na mag-init na kasama ko. Lebang forma. No one saw eyes. No one saw. Pagnoon, no one. Kulay blue. Kulay. Brown. Hindi na patong gray. Alawas. Wala din ako sa wala. So wala din ako sa wala. Dema sa wala. Siguro dito. Dema na. Pero ano tama yun? Ano ko ka naman? Ano mo yun? Nice one. Premier. The ground. Ano?
96. Correct me. Correct me naman ako. Bakit naman ba't madali mo sa kanya? Wala nung ulo. Pwede sa kanila. Sige. Chu! Jangan makan dia kamu lagi. Wala. Nag-iba-ibang kulay. Wala po doon. Buwan. Buwan. Buwan na. Sira. Mas ganda.
hayop, vacation ka ka. Oh! Likod, likod! Yan, ampang mo para mas nalang, ampang mo. Sa likod. Para mas nalang. Yan, yan. Sige. Balik. Ah. Pistol. Balik na ba? Tigitan na. Oh! Ulong mo yung padilit. Yun, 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 yun. Kapag yun. Buka dyan, kasi nga sa likod mo. Likod mo, hindi mo nakuha pa. Hindi mo ba naman? Ano? Mas medyo lang.
Siya yun. Siya yun. Mataba ko na.
Ako may gusto nyo. Kung bayad mo. Ito yun. Yung. Sino ba? Kuya, ka ba? Okay, so,
Ito ko din. Ito ko.
Wah, ada dia. Renta. Itu bukan. Ini dia. Renta. Karena kopi wong abuji. Ay, nagawa. Ay, dito. Nandito. Nandito walang kanya. Social. Yes.
Yung kalala eh. Bumili ka doon, bumili ka sa tao. Bumili ka sa tao nga eh. Mga yun.
No? Una ko nga, ano yung sabi ko na, ayun pala. Antok na kami. Sige lang, I love you, I love you. Ano sa nailig, gusto ba ako? Ayun ko na eh. Gusto nga. Sabi ko doon, Lakaw mo ni. Lakaw talaga si Puto yung sabi yung kumalas nila. Pero kuno. Kung may pagkat, salamat ko. Saludo ako sa iyo, bro. Para mamuta, umiinit mo. Pagkatapos ko ba?
Alam ko lang, hindi madami para hindi mo kami, lalaki. Bawal iko. Hindi mo na. Nagkaroon mo sa mga kasi. Mama, ano mo yung maging bawal. Minarawin pa kasi ano. Oo. Mga babae, dahil ko lang kain. Wala pang napitang ako.
May, walang ano,
nakaka-tuloy. Uy, mga
Uy, ulo! Wow.
Talo ka na rin. Pwede ba hindi ko matutulog ka? Ito ba meron ba siya nanonood sa hindi ka na lumawarap yun. Ito na eh.
Enjoy.